Lipat naman tayo sa balitang boxing. Naghahanda na si Pinoy boxing prospect Criztian Pitt Laurente para sa kanyang kauna-unahang laban sa Thailand. Makasagupan ni Laurente ang Indian prospect na si Sagar Singh sa isang 6-round tune-up bout sa November 29 sa Bangkok. Nakatakdang sumabak ang kasalukuyang Pan-Pacific Lightweight Champion ng International Boxing Federation o IBF na si Laurente sa undercard ng Highland Boxing Team Promotion bilang bahagi ng pagdiriwang ng 63rd World Boxing Council o WBC Convention at ng unang WBC Muay Thai Convention. Papasok ang 25-year-old Sanman fighter bilang heavy favorite matapos magtala ng malinis sa 15-0 record kabilang ang siyam na knockouts. 3 sa kanyang huling 5 laban ang kanyang pinatumba habang nakuha niya ang IBF Regional Crown at ang Philippines Super Featherweight title. Huling lumaban si Laurente sa General Santos City kung saan nakuha niya ang unanimous decision laban kay Indonesian Heavy Marapu para masungkit ang IBF Regional Belt. Samantala, papasok si Singh sa laban na may 3-0 record, lahat laban sa kapwa Indian fighters, kung saan 2 ang kanyang pinatumba.